aso. Tingnan yung alaga kong aso, maingay. Papunta kami sa bundok. Ayan. So, on the way na kami sa bundok. 你看，你爱食鱼啊，爱食鱼啊，看较好鱼啊，买你好，来。我说你好啦。鱼啊，爱食鱼啊。我猜只会呢，鱼啊。你好。鱼啊，哦，鱼啊，吼。我爸会看鱼啊，食大尾，来到一担鱼啊，大概一个米， Buhay 啊，迄个伊熟悉ng 咁要加 caretaker 緊， sa Taiwan. Ito, 兄弟啊，魚 sama-sama kasama. Bunso na. Amo Yawo, bunso na alaga ko na maldita nandun. Sa gilid. Ito yung orsaw na tinatabi namin na second. Pangalawang asawa na. Ay, pangalawang anak ng asawa. Ayan. Okay na. Nakita niya na ako. Ano? 自己都冇甲知影，伊较无得出门啊，派来。 Tignan niya yung pupuntahan na.你讲地人福利较好啊。